back mga kadangers. Maniudto, mamahaw sa day ko kay ikan ko sa, ikan ko na malingki. And yeah, need talaga yung quarantine test. Yo, yeah. Para ni sa tanang mga dipulog no. Yeah. Hope you like it, yeah. Yeah. Woo! Mac music. Yeah. Tsunami from the barrio. Yo. Come on, let's go. Yo, it's a place where I came from. Nakadaghanan, beautiful guns. Hello mga kadangers, welcome back sa atong vlog. And today is March 5, 2020. And punta ko ng sintro. Magpalit ko sudan guys. And pili sa ta. This is Sumarap City. Wow! T-shirt na may GC, pants, and sandals. Ayan. Okay, let's go. Pakba ako ang pili. Kagisa-gisa ang t-shirt. Gisi. Alam, breve ata. Spicy. Alright. What's the key? And mamask tayo guys. You should wear mask kasi bawal pumasok doon pag hindi ka nakamask. This is my mask. Yan. Ayan yung iron natin. So, let's go. Wait, magpabangla ako konti. Kasi, babaho ko. Wala akong ligo. Joke! Wala kayo ligo. Na. Alright. Let's go! Punta na tayo ng palengke. Bye-bye. Patungot ya, palit sudan. Dili pwede, masuko ang kuan police. Alright, let's go bumbles na. Dad! Ito na ko! Kuya na si Matsuki. Alright, let's go.
kadangers, maniudto, mamahaw. Mamahaw sa day ko kay ikan ko sa, ikan ko na malingki. And yeah, need talaga yung quarantine pass. Buti na lang yun akong quarantine pass. Kung hindi, bumili lang ako ng pansit at saka to, chicken meat. Yan yung binili ko, pang ulam lang namin. And time to check our pinakulong tuwe, guys, kasi magkakapi ako. Akong pamahaw and check yung last bread natin dito. And kapi. Ano ba? Kapi or oats? Hindi ko yung sarili ko kung magkakapi ba ako or mag-oats. And I decided to have coffee. Okay tayo, guys. Para pawala sa antok. Baby, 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 oh, like baby, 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 no. Malapit na kaming mababaliw dahil sa quarantine. Kaya, bilisan nyo na nang makalabas na kami ng bahay at alam nyo na, makapag-gala-gala. Excuse me, dong. Lady, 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 oh, like lady, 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 no. Time check, mga kadangers. It's 10:15 in the morning. And magkakapi lang po ang inyong artistang Inday Kuradang. Artistang Inday Kuradang. Kasi wala akong pamahaw. Kaya, go to bells, bomb bells. It's time to eat para sa atuang life. Sa itong kinabuhi. Mabuhi pa, guys. Bahalag maot. Basta buhi. Baby, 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 oh, like baby, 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 no. Sarap. Hirap mag-vlog doon, guys, sa may palengke. Buti kung may kasama ko, wala naman akong kasama. Kaya, no. Bumili lang din ako ng tuyo, guys, pang ano. Tuyo, bulad. Ang tuyo, bulad sa Bisaya na siya, guys. Kung makadungog mo bulad, kuha na siya, guys. Tuyo. Which means, yung dried fish. Dried fish, alam. May alam talaga sa English and sa Inday Kuradang. Bright kayo na sa Inday Kuradang. Kabalo dyan siya sa English. Sa bulad. Mingga sa bulad, dried fish. Dried fish. Magluto ta karon og ginataang manok with sili. Kung tawagin na muna siya diri sa amuha, guys, sa Bisaya, halang-halang. Magluto ta og halang-halang. Kinsay nakakaon ng halang-halang, magluto ta karon. Ulat lang tayo. So, lube. Lube is niyog. Para panggata natin sa ating halang-halang. Masarap yung halang-halang, guys, pag may gata. Kaya, shout out! Shout out ta! Wow! Shout out ta sa mga nag-comment sa ako ang mga kuradangers. Shout out sa ako ang last nga video duwaya po. The Comical Canadian commented sa atong previous video, which is the vlog dated March 20.
Thank you so much, kabulong basag. Comical Canadian. Alright? Thank you so much for watching. And also to Trisha Santos. She also commented English. And to Tito Robin Miranda, salamat sa always present ka diri sa akong video. Tito Robin Miranda, maayo kayo siya mo gusyon. Idol kayo na ko niya sa gusyon gid, no? Always dyan na siya mag-upload sa yung YouTube gusyon gid. Maayo kayo siya mo gusyon. Maunang. Relax lang diha, Tito. Mura to'y nag-comment di ay sa akong video. Thank you so much. Bahalag walay nag-comment sa mag-upload ko vlog. Kaya alam ninyo, COVID-19 karon. Alright, manood to. Mahos ako guys. Sige akong gawit dito. Sorry naman. Baby, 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 oh. Alright mga kalangers. Naabot ang ito ang kinagod nga lubi. Or sa Tagalog, kinuyod na niyo. Kinuyod ba? Kinudkod. Kinuyod. I don't know. Basta, lubi niya siya nga gikagod. Ani ato ang isaros ato ang halang-halang. Wa pa na magsubad inyong inday. Kuradang. Kuradang, bells. Alright, mga kadangers. Magluto na tawag. Halang-halang. Alright, ang ingredients. Chicken, ahos, sibuyas, luya, atsal, and then there's one. Alright, let's go. Katawa yan? Balon kay kayan. That's it. Mantika first. This is Mafran mantika. Ang brand ng mantika namin is Mafran. Mafran banana ketchup. Patay, nung sana eh. Hala, wala mo na signal. Ganyan magluto. Dapat sasayawan mo yan. Para masarap yung pagkain mo. Alright? Wala. Signal lagi ako. First, you pour a mantika in your pan. Nandong din na. Alright? Sunod guys, ato ilunod ng sibuyas ug ang ahos sa mantika. Diri naman mantika. Dessert pancit. Next, ilunod kani atong chicken. And then after that, simmer na to atong chicken.
Kailangan sa namin.